Sabi wala tanto. Kung sabi lang kayo. Kung sabi kita correct. Untuk tuh. Jadi wanita may Ito kailan kanina po kami kung sa kayo manatang sa rumah. Ya saka. Berapa surat lagi dapat muak? Mau turun ke kembar. Kita nanti kan. Memang harus saya coba sih benar. Kemudian aku setambun kuliah kah. Nama tanggal wanita bola. Ini totokan bet. Guna lagi kan juga saya juga kalau na. Kemudian kita singa sahut di meja masih menani kuat. Aku boleh mana lawan. Aku bisa tahu mana. Atau masih menani kuat. Dapat misalnya totok kah. Kena nunggu balik. Kena nunggu kali. Mata tersangat juga kena. Kalau mikau tokan bete. Kakek kita juga kena punua. Karena bantu nisa cure to moto me mata. Ina lo mo bono kono masa. Isa ni menge me bono kay mata sa sugi na dito. Kay mata sa sugi mata itu maka. Sakit misal makas ka sugi orangon. Ina ngonin ko. Kurang tu bas. Pagka kina linuwo bali sampai ka di benes ka sawot. Sa mambula, sa manrambula ginalo luwo bali. Ako na yung kono sa mga ito gumdo tungon mo turang ni sibulan ko. Ibitando ni Chimbi. Ito yung mga tingin na maya. Alugana, abungwana. Ako China, kinalong ni mo bali. Ano may ngarap sa chugina. Ito yung sakot o mga itanong ngarap. Ito nga, rong siya ba? Ito yung panay na ba? Talo ito ba? May ngarap sa chugina. Kami bata, taman rangon itu kan rangon sa kadibin bidas nga saot. Kami bata sa tibigam dole sa ben ko. Ang kona, sing masarta na pasaroro na ka. Kami pambibisa cikira monwa. Di mo na motorong kambar, kino na kanin, may tonton sa ka. Ora. Lumura mo turong. Sa taray, tadi mo sa katsura ko ko. Buat kalau bisa cuna ko ini. Silakan. Borsa, ngol sekali kita buat. Borsa ngol cuma main aku suka boleh.
Terus ka mata puli mo. Andali ako may tato ka. Lan mata. Sandro no kinan rambol ni betan. Kita sama itu kinan selim. Sabi si Machandra. Sa rambol kinangon. Ya saya wabi ka di ko. Ano ko dato ko ang rangon. Kaya kinangon ako sama eh. Laban selim ko. Ang kono sa laban kinukuliat. Itu sa kay tumon iturang aros tu sa wire na selim ko. May nasuata. Pati na may waliw. Tawin ka sa sunga, ang turang may naporo, ang turang ating gagal. Ang turang ating undo. Sana may biyang dua mata. Kaya nauni na rawa. Sabi ka di may kinakaw, na bida sinsaw. Ang kono sa iliw mata diya uwa itamera. Mangitsi uwa itamera to sa galing ang may kira. Ay toko-toko katok. Pero kung di close, ayaw ko sila bidas sinsaw niya tumayin ko. Kila ni, saya tanga ni raw wikim to. Rabi ka di ba kalau. Tara juga buwale. Ada itu kotok kembeki. Kasi siya ni itu kotok ko tatok. Rabi ka di bini kalau. Tantungan na to aturang nertuka, kitu hobi na. Tuta ka baliw. Amo tuh ya kemarin sih libur itu. Kau tuh main apa game? Kenapa pun bisa di beli telur? Bukan batu orang. Dia sama yang bola buat talan noa. Nak tahu dengan tuh yang kona. Tahu saya seseorang itu digilain. Kona telur dia mungkin saka. Kawamu ora. Mana? Indira Amdo. Go. Yung mo sa tuwa ang kurang may kato ka. Wali sana kaya dito sa mga wali mura na patawag. Sana rin kung may kinang may kumulungan sa wali na. Yan. Magkakasan ng galing karami ang nalog. Di ba prolog? Waliluti. Galing totok. Sa naot siya ng luto. Sa kirim kita ng galing ulen di liga diwa. Ngayon ko naman pinakabaw sa kundyan. Bilis ko din. Itindog ba prolog. Masakot talaga ang tukir-kira. Tapos libon mo kung masagal kemba sa kirim kita nang wala din tayo mahal na mula ka sa ko kinanta mo po kana bago sa libon relay sa mura ko dito kana may kan hote kilo kana da gusto na ngayon buhay ba dito so tipo au may pasoy ko relay ano sa buko ng brand ulit ko din sa mga area mamamali ko sama na naman ang ilong. Bye. Kalau lo mengharap pengalaman. Sini. Uy. Sini nila. Lulub mo na. Uy. Oh, basta mo todo. Ini miskin to. Siguro naman.
Tadi gumalo. Oi. Naka. Ang sila kitemu. Baru madala gabi. Lagi. Kira mo mo isip ko. Kita mabilang marama. Ini ando inatama sa kitama. Sa mga tama kan. Rumbo makadile. Pas man ko. Ani. Ito man kasi pinili. Detale. Ermo nga. Ibig sertifikat. Pinakan sa bulo binakatalin na yukan dan kabin ni kuwa lan ni sa chikoy wal ni bulong ko dan pupunikan na may walilidin na yung ita arto chikokin na baka ni bunwa dan pupunikan na may walilidin na yung na may pagin tuwa gibali ni perning kay lay pakataparisar ginay bulong-bulong ni sa mata
Ubambautan ninta na dua pata cukup na bukun di ololon ni rarang. Da bunga bina katakan ni saya tu cuma nono lewan turang. Paletan nono bose kaya sa sulle ko coba. Sa kapitan ko coba me poko bina katakan cuma na de coba. Ani takan ni na marutak. Katalitakan na kaya ng karabi na nakatakan ni kaya na pangalilidian ni Bikim ni. Na suang ko membaletan na bulan ita na tiga bukin na kami ko napata pa rin suko ni kina nisingin na matag cuma na nung mga malala lang laksara na bukun ni kami membaletan na kina mga lilidit suko na yango na kami ni kuha baki na kina yung suka na naman naliwalik baleta mo ni Laisaraba Bambau te sobi kenta na biokan sa siyang ni Roma iyo sabangan ni binak na do pata chuko na buku ni kena ngarabi na nga roko bi chunga kena nakalo to chunga na nungu bosa na buku ni beka mai ngarabi na kabi ni ku kena bon lindi na muita tiga bu ndo live ni kena na live stream na kabi ni ku bosa chuan kena lew
Dua. Dua. Kita belum. Bagus sebelum dulu. Dulu. Sini jual apa? Lagi wali di main yang untuk perang. Sampai kami benar tayo boleh. Sampai lalu na taman namin. Sampai yung cerita. Kena galati. Aku wale. Marotu. Awanua. Matinitu pinagbukan. Ratunan naman cuma na perang negara main tak betok. Betul. Do tentara main ini tadi. Oh, ini. Yang matar dulu. Ano cik-cik na kurang ng mga kami rawawa tawag yun na nabita ko din. Ito na kurang. Nayalin doon kaya nayalin mo ko binibinak ko. Pagdala na kinavirto na sabi ni Vanua. Bibigyan ni Rambay Lim sa dito sa kajubukin ng mga nibuwan. Chiko na 29. Nagkanagulkan siya na may pagkara. Pawanuwa. Baka bumali. May ngusun na tulsi nga naturangan na mga binibinakatan at simentan.
sang sunod total ng Turano. And kaya na may mga deotak luwan. Kalimu. Dharma yun mental buruk benar orang makin apa sama rabi na ibuwa kuming rabi nawal lewu kena dolaj tumani tabi ranji natin na kosa ni watan ito ang unan ng sumkina tatangan ang unan sa taon-taon dyan naman yung turangot suga kaya sa lako sa wadiwaro takay mo ng tikin yan naman yung sanggay labo sa talo ko kaya ka unalis talamay kung chiki mundo ginagunaw sa waro takay yan natulang Tino sa kaginalingan ni Tabi na lingan ba yung grabe. Linggo ko siya na namin magkanali mga binabinak. Tulingan ka kalungan at Chico. Palingan ka Chico na lingan ni Tabi ni Konuara sa pangsahan siya na yung kami kuha. Labit siya lang isumbak ka na bibat kalungan at taki. Sumbak ka na bawat yung ginalaman ni Bubale pero ito ang itinali. Muli ito nga akong talingway ng ganga ni Bengarali. Mana? Hey! Ambo. Asa walewo to sa kayo ko sumo na na mas. Kaya mamisa daw ta na wa binakalit. Doon ka meya de na kima ni matiwa, meya do tinga lo mo ni. Kaya mamina wa tim kina. Ngarabi na itabi. Sa nima bitabi nga ito mga ngarabka. Ayala na ngaw na. Natabang kina ng karabitabi. Paileleyan yung kinakununga ko ni Sala ni Marama. Kami sawa ka nui bata. Yan na nina mosibe ke mami. Yang sana may lawat Chico na yung dami-dami mga tao. Inalaman ko. Yung kima minayalo mga din, niyado ito na lawago na. Kaya sa andaw ni Vito kita kita. Mamisado ko kinanay kami din tayo. Kasureta na namuni mga din, may sumbo Vito mami na namuni mga din. Enandrenre, Vito mami. Kesan ni mami tadi, kesan mami tengok, rai-rai na nung nilawa, pasti keman. Kesan ni mami tabi nga, keman telah. Mami sawawayan ni nasingit kata. Nung kerabi bawutin kina, bawa dabarin kina, nagkawas pagkali. Mami sawawan ni nui, naglambe batan ni mami mula ni sin mata. Bawa dabarin ni tabi. Kobi mo nindo kay. Di leder ka waroro ta kijungan ni man ko. Di man dito ko masuk. Ko benak. Ya lay tisu na ni man ko. Kanima. Amen. Aka. Sa boleh kung labo ni una karabitag. Sa tatang ko mo ito sa ito rin naman dyan nagitumbak. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Ya kamu na muy karena polis tadi kena tumbak
Raw sa akin yung sarap singaki raw. Mga sawad sige na. Hindi ko boleh kacay na raw. Coba kahit juga. Tapos eh. Terus.
Nagtulungan-tulog kay pinagbukas ka ng ano kaya kami yun eh? Kaya nga, kung saan sa isa kasi nagbibitaw. Ay, ka na.
Ada nih gue nak apa? Itu belum main. Osaka 집에 거 공부. lecture 써본. Okay. Kuhan ka.
Pero ano, ako nagultuhan na rin ko sa bangka. Galing politikan, no? At ang ganda doon, dito nga nakaka. Oh, nabukutin. Ay, kung nagtuka na din ako. Sapa ba? Ito kalituang kudangan eh. Sabi na masaraw at akiriakim, murad dakim. Pulong at ako itong kudangan. Ay, nalintar nga diyo po. Ulit. Ito sungay din ko niya. Gawang ka, nagtaramdaman ko yung ito na. Dito kami na, gawin nila lang. Tatampo ko lang kakamagilitong. Tatampo naman akong bagay. Ako libong kong gusto nga.
Bukannya bukan yang campur-campur.
Kira. Oyo makanya to kapol. Ayo ngana nunggu neme. Ya boy kata Iyo, itu nga. Iyo. Karena wala na tao sa kanina. Hindi, mado ko. Wala wala ilay. Wala ko wala na. Kung tanong mo, sa may mga magkakaroon na dito. Iyo. Usali ba mo din? Kulili ba mo din ko? Puro na siya kaya. Iyo. Ito sa mga po. Ito yung mga po. Diya. Buwa. Warang kaya. Gusto lang yun. Ikaw nagpasalita ulit lang ito ano ko na. Pero. May mga salok mo dahil mo rin. Mulit ko lang. Tulaw sa ka. Tulaw we can learn as sisters. Ano mo tango nila? Sisa po! Sisa po! Nakulit eh. Oh, ito na ka? Iyo ka no? Oo, na naman ito ngayon ka. Ito sa kuya. Kataandat juga.
Wala ka malu ah. Iya. Dan Rosin. Iyo. Ako may iniwat ko na may mga Miki. Tara mo ni silong lungkot to. Silong ano yan? Basta mo yung silong.
Tayo may ni... Dalawa kulat. Belum mau buka kalau nunggu aku. Siapa kan lagi kita sepuluh. Bukan. Kalau tu kita. Elay. Ali matalalay talang hapon rin. Matalalay ha. Ilan mo. Pau. Kata tibigan to amin. Miki, tawag ko mag-iwi. Mobil sa ko kaya. Wala bisa na ko rin dito kanya na. Ano mo siya na tapos? Iya, wala taba ka sumay taba na ro ko suka ta mo rin. Parang Tama kami na ko din. Wait, come over to Wait, oh! Dini. Nah. Ah, go, dini go. Même pas coucher avec les. Eh, namin ra ko si. Para minagapancen yan doon, minagapancen kami Iya. Sebelah kiri saya. Eh, dati, kukunin ka kami. Iya, kasi naman bata sa banggong. Ito ba, siya ang ready nga usamat. Bata raw sa banggong kukunin. Ito na kayo, Wesley. Amerika. Ito yung moneda, ito talaga.
tengah bintang. Di dalam pun terangkul kan, akan bintang masalah kita tahu, minta kalian yang aku cina rokok ini. Asal kuasa kan sudah baik. Karena saya kuncian tahu kan ya. Dia mau boleh tambah. Ya sini itu kesalahan. Orang boleh lepas, tahu kamu boleh buka. Putri rangkul dan tusir bertak sini kau ni. Dulu buat dua. Putri tahun ini kau ya. Boleh. Awak aku pergi tahun ini tahun tersini kau. Itu tahun ni, saya agak lama. Ramad. Sakam boleh yang tanam aja. Sampai mana sini kau boleh juga melata. Orang dua. Orang dua datang. Akan datang pula kita bawa buat juga. Kemuru kak, misalkan korak. Misalkan korak. Apa kan ya? Bukan mati ni. Tampungan ang daw tuloy mo rin. Korek asli. Kaya nga mo yung patanggal ko pa ng tao. Oh, sabi niyo na eh ko pa. Ang papapuro mo sa nakakaraw. Yes, tama. Ano ka ta ko gina? Asa mga chon. Sila ka namin muna ka na. Para ka tumbad. Sabi yung sabi. Eh, kemuru saka na korak. Buyok ya satu kena kwa iyo. Saka na. Sini ya. Sini ya. Sini ya. Main na. Abang nak kantor tengok mobilnya kita jalan itu kita iba orang sistem. Ano boleh eh? Ada merian, dapat terus.
Dani, Nintendo 2. Ang balak na niya. Ay, Valerio. Yata ko natin sa gusto na. Ano ko siya nga na nag-office daw? Tatapi na sa ipakat. Sama mo rin naman ganun ang buka. Ano po yung natin mo? Eram. Ha? Sa yala ko? Oye. Iyo. Wait, ayun mo. Ram sam sam. Ram. Iyo. Grani. Ano na sa lang damay? Ano ba ito na? Uy, ito ka ba? Katap ko naman na kasi may bis. Arap. Tahu ayah tu nak bunuh kau tadi kau kina. Makan kaya. Apa ni kau mau kami ni? Sini. Oh, kalau sini.
Kalau sana mau kita belum. Kamu dan saya tidak mau. Ini kita dua sekan makhluk. Dua. Dua rambut. Jarang kita lagi mungkin. Suka nggak sih Nam? Kita nasi bi. Oh, Reva, tambah boys, tambah. Tolong. Tidak. Mari kami. Kata betambung gua. Kirim dong kalau mau. Oh. Tapi cikisik. Cikisik. Kita mau makan na. Contoh lah tuh juga. Kan sa tiga mo din tukan daw. Kami dal ko. Sa gole mo sa ra may betul no. Ose. Very pop. Pizza. Suka naik lagi. Siapa nggak apa-apa? Siya ako si Bitanda lo. Boy, ang kargina tambah. Ay, kailan to tara ko gitan to nito. Tarang ka. Sabi sa akin tara ka na. Jaga. Nakanggaling. Malo. Pero di sini teman mama. Terus parang duka rambut telepon ini boy. Montara chica. Seka telepon. Laut. Weh, Chauji. Gua kalau nengok. Sarap man dami. Kikang ko naman nila po cuma ikan. Kita rin sa loy. Boleh. Kirim ka na ako ang may sanda. Ha? Kirim ka na ako ang may sanda.
Siangko. Bita. Hindi matang. Oh, ito wala kasi. Ako dan YouTube. Caj. Siya ka na? Pero kulang tingin siya. Ha? Siya ka na? Ako talaga tayo lihat iyo. Hindi ko lagi orte nyo, no? Iyo. Tapos na gari. Wes ya. Tunggu. Sakit. Foto kan. Woi, cuma mau lu tang dia mabuk. Wala sih. Wala ko na tayo. Wes ya. Iyo. Wala ko dino. Harap yung buta lang. Cara English. Alam ko siya. Weh. Sako ba? Ano cuma lang buat bakit cuma meron kan siya ikaw. Isa. Ini ka. Mata. Kurus yang kurus. Wasa. Pero itu. Itu mo. Короче. Mele. Salah kok? Hey. Ini di dalam store? Dalam store. Yang mana minta pilih Ikaw wala may napastikusyon. Isang angel. Gold. Angel maker. Ano na? Wala nga ako, Mrs. Belbaragi. Wala ginabi. Ela, kenapa betul? Iya, kenapa bisa? Cuy. Kenapa bisa? Ito na iyo. Saya tengsin kok. Kenapa bisa iyo? Katul. Basta ka mo. Mawai. Kata lu gua. Oh iya, apa kok? Nene. Ada apa? Oh, si Kalin. Oh,
Io. No fridge. Dia teriwat kan ikan kuning. Oh, dia mau pelokotan bola Lucian. Ano ba nila ito, Ani? Iyo? Mai, udah biasa beli sana. Iyo. Taray. May ko. Mungkin naman. Sabang rawanan na natin, nilasinis ito sa tumaya, sa papabuti. Kaya mo ito ganun dito naman. Mungkin nanti kalau kata kita lama ya, kapan kalau kata kita lama besok nanti ada seru kicau lah, terus si kaki dan nanti. Kayak apa ya? Apa dia nanti? Kalau mau tanya nanti, kalau mau tanya terus kalau sih lah. Buat kita buat terus. Orang kita tahu. Yang nak kau tahu ni, ini orang yang kami tahu ni. Kamu tu mungkin kabar kamu. Ano kita ko? Chico Matera nga ganyan na ikuwakan. Kata din juga ketawa sa dito. May mo doon yan. Nama. Oh. Ano? Di sana di ko masansan nga nagdadendel hinangsun sa to. Sa to may Ano yung kita mo na tuminiwa yan tibet na. sa yung mo ito mo sa. Ano mo pa man. Daw ka, walang daw nga mo ni tayo jing kasi ko siguro ulit. Sa kan daw ko tibo ko tut. Sa final ko na. Sa kan mo ni na sino ang bulit. Na ko ni, hindi ko na ko na daw ta rin namin. Daw na ni. Nabi na ron nila. Nato bilang ko nabi ko. May maro dito, may hotel betul dito no. Hindi tayo lang ng galito tal. Mau menabung, mau nabung nila ko to, dito ko pinta nila ko to nabung. Sa dito mo man dito na kakatin siyem ko ano gusto niyo. Ano na lang may nabin abulin to dito talong. Wala ko bilang. Lagi lang dito na to dai. Tahun ka daw, man daw. Hindi sa kita sa babit. Hindi na babaan na ko para namon din. Kung ba majuda nila ni? Iyo. Tangan di bubutang na lang ha. Pagkali ang tawag, gumano, karali bino mo. Hindi, kapita, tayo tumbay. Buta may ramalan, may sagay siya mo.
ganito kasi, meron tayong bukwel, tayo yung sunikon. Yan yun, sa atin na kami, mura ko tayo may, deraw ko kami doon. Iya, sinaw na ako dyan. Dahil ako lebi mo may pera may pipito mo na po na. Nakumbuno. Yung library yung Naman ko sok-sok may. medyo na namin na. Wala ko talaga kung uwi. Dahil kaya yung Pero mga tatapin may nito. mga tatanyong tanso ba niya yan? Ano yung nista? Pero yung itong abo pa eh. Wala ba? Ano yung nila? Ano yung nila? Hindi na sa kanya sa ating taning sinunod ko nga. Ang nagigit yung usulit. Ano yan? Kasi sa akin. Ang dati may mababulot yung ulo. Kasi wala kasama kayo sa kamusulit. Sa dito. Ayan. Magkala ito ang sundaw mo sila. Hindi ako nang nakakara ito, masabaw sila. Di ko alam na ito mo, sama tumakaw na lang kanang matinik ko. Ay, wala ka na kami. Ang sasampo pili makaraba. Ang kwentado sa diyan. Ang dami ba tayo? Kaso natin. Isa na lang may. Ang sili na ito, kaning policy kanila ko doon matapos yung policy niya. Ang
Biasa lah fusubinya. Memberikan sini ya. Oke. Ayo sayang. Sambal.
Mama aku yang gede. Ayo mati. Aku masih muda. Nunggu boy. Kita rom cukur nunggu boy. Nanti kau vita bercukur. Itu kita nunggu boy. Sini. Ini kan. Siap. Siap. Oi. Ini kecil. Lihat lagi deh, mana yang belum kira apa sih?
Kaya mga kota sa ko. Awal hindi na kang
Baba